Hello, Madrid Nation! Welcome sa panibagong episode ng Madrid Pop Talk. Sa panahon ngayon na 21st century na, ang mga kabataan ay madalas na nagtatanong, ito ba ang dapat kong piliin? At isa sa mga katanungan na ito na bumabagabag sa ating mga kabataan, hindi lang actually sa mga kabataan, kundi sa maraming mamayan, kung ano nga ba ang mas importante, love or career. Ano nga ba ang ibig sabihin ng career at ng love? So, ano nga bang ibig sabihin ng love, Miss Zen? Sabi kasi dito, ang love daw is a complex set of emotions, behaviors, and beliefs associated with strong feelings of affection, protectiveness, warmth, and respect for another person. Kumbaga, ito yung mga bagay, ito yung mga tao na mas pinapriority natin. Feelings of attachment mo sa isang tao. Mahal mo yung isang tao, love mo siya, kaya mong gawin lahat ng bagay para lang sa tao na yun. Ang career naman, Zen, ang sabi dito sa ating dictionary, it is an occupation undertaken for a significant period of a person's life and with opportunities for progress. Diba? So, ikaw, Zen, bilang pinipili mo ang love over career dahil mukhang may love life ka. Hindi ko kayang mabuhay ng walang love eh. Ang love, yung nagmo-motivate sa akin everyday para mag-work. Hindi lang sa love sa isang tao, love din sa family and sa friends. Yes, tama ka, Zen. Pero kung ang pag-uusapan kasi natin is affection to someone, I would rather choose my career over that person or over love. Kasi I can live with my career alone na wala akong tao na karelasyon. Kapag sinabi mo kasing love, hindi lang kasi siya feelings. It includes yung effort, yung time, which for me greatly affects my career. If I became successful at the end of the day, I can definitely find love with someone. Diba? Kasi ganito lang yun, Zin eh. Tama na nga to? May love life ka ba? Wala. So wala kang choice, kundi career lang. No. Kasi ganito yan, Zin. Hindi kasi pwede na sabihin mo na magiging successful yung relationship niyo dahil sa pag-ibig lang. Bakit kapag nagutom ba kayo, nga sabihin niyo, mahal naman namin ang isa't isa eh. Di ba? Wala kayong trabaho. Mabubuhay ba kayo? Love, ito yung magiging inspirasyon niya sa araw-araw para isipin niyo pa yung magandang future niyo, magkaroon pa kayo ng magandang goal sa buhay, para relationship goals, di ba? Okay, yan naman tayo sa yan naman tayo sa relationship goals eh. So why not tanungin naman natin, ano nga ba ang mas pipiliin mo? Love over career, career over love. Tara, magtanong na tayo. Kung ipipiliin ko yung love over career, pero gutom naman kaming dalawa, syempre mas pipiliin ko yung career ko. Pero kung kaya naman niya akong buhayin, willing naman ako i-give up yung career. Pipiliin ko yung love. Love. I love my career. Career. Siyempre, pag wala kang kaya, hindi ka mamahalin ng tao. Pag binata ako, career muna before love. Career over love. Para may papakain din ako sa kanya. Of course, career. Pag may career ka, madaling kumuha ng love. Siyempre, career. Uunahin po natin yung pagmamahal kaysa wala tayong trabaho. Because life is about money. Career. Career. Syempre career. So lang. Ay, nako. Hi, Madrid, Philippines. Ako pagod din ha. So, ayun, ang dami nagmamahal sa kanilang mga trabaho. So, mas marami ang pumili ng career. Pero, tama nga naman, di ba? Parang love and career, parang ang ganda kasi nung combination ng dalawa. Sa buhay natin, di ba, kailangan talaga natin ng career. At the same time, kailangan din natin ng love at inspirasyon. So, love, ito yung ginagamit natin para mag-succeed tayo sa mga pangarap natin sa buhay. Kailangan lang lagi na balance. Pinaka-lesson lang talaga dito is learn to balance. Diba? Lahat ng sobrang masama. Kung sobra ka sa love, ang pwedeng mangyari, mapabayaan mo yung career mo. Pag sobra ka naman sa career, ang pwedeng mangyari, masaktan mo yung mga mahal mo sa buhay. Balance love, balance career. So, pag na-balance mo yung dalawa na yon, edi, ang happy ng life natin, happy na yung love life mo,
hagi pa yung career mo. Yes, tama. Wag lang po kasi tayo maging obsessed. Yep. At wag lang po tayong maging baliw-baliwan. At kailangan po nating pagbutihin yung mga trabaho natin. Ikaw na nakikinig, iniisip mo siguro na mas okay pa ang career sa love. Well, it's your opinion, di ba? Hindi Yes. naman talaga natin masasabi because it's a free country. Wow! It's a free country. We all have the freedom of speech. Kailangan lang po talaga natin ng balanse sa pag-ibig at sa trabaho. Sana makasama ka namin sa aming susunod na diskusyon. Yun lamang po. Bye-bye! For more Madrid exclusive videos, just click the link below and follow us on our Facebook page. That is facebook.com/MadridPH. And don't forget to subscribe to our YouTube channel. That's youtube.com/MadridPhilippines. Bye-bye!